Yeah guys, today pupunta tayo sa punta tayo sa Marikina para bumili ng pampasalubong. Papadala natin sa Dubai, no? Ito tayo ng butcheran. Pakita sa inyo kung saan yung maraming bilihan ng mga ganun doon, Marikina. Kung kayo ay mahilig sa mga pampa-high blood na pagkain, panoorin nyo to. Pero syempre, bago ang lahat, intro muna tayo. So yun guys, sa past vlog natin, no, yun nga sabi ko, meron na tayong mic adapter. Nilipat, sinetup ko siya dun sa bandang tenga ko, no, para talagang tinago ko siya sa cheek pads ng helmet para talagang walang papasok na wind noise. Tapos ngayon nilipat ko siya ulit. Try ko kasi parang hindi ako nasisiyan doon sa na-produce niyang sound. Yung quality parang alam mo yun, bulong kulob na kulob yung tunog. Parang, so ang gusto kong mangyari kasi parang natural lang yung tunog niya. So nilipat ko siya rito. Ayan. So yun nga, tulad ng sabi ko nung nakaraan, ipapakita ko sa inyo kung paano yung setup ko dito sa helmet. Pero sa ngayon, pipili muna tayo kung saan yung perfect. Pero upload ko parehas. So sabihin nyo na lang sa comment section kung alin yung mas okay na sound quality, no? Kung ano yung mas malinaw, yung walang wind noise, ganyan. Pero ito kasi, since nilagay ko siya dito sa may unahan, so tinatamaan siya ng hangin dito sa helmet kasi nakabukas yung visor ko. So pero may dead cut siya. Tingnan natin kung ano yung kalalabasan niya mamaya pagtapos ng vlog natin, no? So yun nga, pupunta tayo sa Marikina para bumili ng mga pampa-high blood. Malakas yung hangin. Malalaman natin ngayon kung okay ba talaga yung sound quality na napoproduce natin, at kung malinaw yung boses ko. Alright. Alas man ang buwanga mo, ha? Bag. So yun, dahil pamarikina tayo, no? Dito tayo dadaan sa may pataas para kaliwa tayo sa Cubao. Ticket. Tayo kasya guys. So oops, tingin ko gagaw naman na to. Stop pa din.
kabila muna. Alright. Shout out. Oopsie, dito lang traffic. Papan-checking sa ating map. Dito lang traffic banda sa gateway. Kasi may sakayan at babaan dito, no? Tama tayo dito sa mga kapatid natin na nagmomotor, no? Oops, masyado na masikip dyan. Di tayo kasya. So, yan. Isang katerba din pala intersection dito, no? Kaya dito nagta-traffic talaga. Stoplight. Oh my. An eternity later. So, takbo ang sabi lang siguro. Ayan, dapat. Pasok mo doon sa side pa. Wait. Itong kotse talaga natin, no? Kasi di mountain dyan kung anong gagawin eh. Iniisip ko kung bukas ngayon yung mga bilihan doon. Guys, dito na tayo sa may Marikina, no? Malapit tayo sa pupuntahan natin. Wait naman, eh. Ha? Ito bininyagan. Oh, wala. Sabi nila. Ang mga binibinyagan daw dyan ay wala lang. Ay Katoliko. Gago! Dito tayo, guys. Malapit tayo, no? Ito, sunod-sunod na to. Sana bukas. Yo, bukas! Dami na dyan, so dami dun eh. Yun, dito guys, ito na tayo sa may bandang Kalumpang to, no? Paglagpas mo ng Our Lady of Abandon. Huh? Ayun o, butchero, no? Gano yan? 200? Saan bawas yan?
Yan guys, andito tayo. Ang dami dito. It's a beat by Flow. Hey guys, nakabili na kami ng butcheran dito yan sa may bandang Kalumpang, no? Marikina. Search nyo lang yung Our Lady of Abandon, Ola. Diretso lang kayo. Yung way na papuntang Kalumpang, no? Doon maraming mga pampasalubong. Oh, ang bilis. Kita nyo yung montage natin guys, no? Yun yung ilan sa mga mabibili nyo dun sa lugar na yun. Kaliwa tayo dito guys. Yan. So ibabalik tayo ng ng Marikina Bayan sa may palengke. Bibili tayo tuyo. Yun, oh. Ibo lang malakas. Ay guys, oh. Ibo lang malakas. Ayun, oh. Team Ibo Philippines. Ayun, oh. Kita nyo ba? Ayun, oh. Kaso, naka-AGV tayo guys, no? Oh! Shoutout. Ibo lang, malakas. Woohoo! What is up, mga... Ano bang tawag ko? Mga kaano ba yan? Mga kapiyok? Mga kapiyok, what is up mga kapiyok? Tapos yun guys, labas na natin ito sa may sa may bayan, sa may Marikina, no? Hindi ko sure kung saan tayo magpapark doon. Manghuhula na lang na naman ako. Yo, shout out. Ano ga? Oh, wala magpapasok pre. Saan tayo magpapark? Ay, ang hasol. Susmar Yusef. So magpapark pa tayo sa part na yun? Really nigga? Really, nigga? Wala, konti lang doon. Hindi ka makakapamili. Ay, park na sasakyan yan eh. Ay, itong motor. Kaso really, sisiksik ako dito. Saan ako papark dito, min? Walang parking. Anak ng checkwa. Ay. Really, nigga? Really, nigga? Hindi kasi ako... 君の虜になってしまえばきっと Yun, ito. Motorcycle parking with... Wow! 45 truck yung I know, ZB 1000. Woo! Ganda nun, men. 45 ang mahal. Saan tayo papark dito? Yung parking ng motorcycle doon na sa unahan.
Alok ng pocha. Hindi ako kasya dun, men. Laki ng motor ko eh. Huwag kayo iiyak. Kasya ba ako dyan, boss? Hindi ako kasya dyan. Lahat dito. Baba ka na. Yun. Wala si center stand eh. Ano pangalan ko? Chuck. Huwag yun nalang ilak. Helmet. Hindi, dadaling ko na lang. Ayan. Skip ng parking dito, men. Wet. Tingin ko kasi naman sila dito. Urong na lang nila. Lak ko, bala sila dyan. Gago! What is up, guys? Ayun, nakapamili na tayo ng mga tuyo, butcheron. Okay, ang kulang na lang natin ay chicharon, baboy, yung may laman. Punta tayo ng ngayon, ng Lapids chicharonan dun sa may Blue Wave. Kaya natin kung meron doon, guys. Hoy! Hidgear nakamotor. Wala kasi tatawid kapag may nakago. Pagka kasi nakago, bawal tumawid. Gusto ba nilang magpasagasa? Pag nasagasaan sila, yung sasakyan ng may mali sa yung motor. Huwag kayo iiyak. Wave na tayo, saan daw dito? Sabi ng bangko. Bangko? Anong bangko? Yan na, may ka-Tipex tayo dito. Ate, saan ba yung lapid? Lapid? Kapila po. Kabilang side. Robinson. Pwede dumaan dyan? Pwede ba dumaan dito? Pwede daw. May dadaan ngayon, pre. May dumaan dito. Shout out. Ayan o, daanan to eh. Oh, di ba? Oh, di ba? Hindi na tayo. Sige, diretso. PS Bank. Kaya tayo, liligo tayo dito ngayon, no? Hindi na kapapasok dyan lang sa gilid, ha? Dalawain mo na. Ayun o, Lapids, guys. Dito sa may Blue Wave. A few moments later. So yun, guys, no? Nakabili na rin kami ng Lapids Chicharon. Pakita mo. Ipakita mo ang Lapids. Napagkamahal-mahal. Shoutout sa Lapids. Yan. Napakamahal pala dyan, no? Sana sa Bulacan lang tayo bumili. Kung sa amin mamili. Dito na tatapusin ang ating vlog. Hanggang sa muli, mga kaibigan.